Hello mga ka-Sounds Addict. So welcome to our vlog. Kung bago lang mo sa amo ang channel, please subscribe and please click the notification bell para ma-update mo sa among vlog na bago. So guys, ang atong buhaton karon kay mag sound check ta. Then ako sa ipakita sa inyo ang ako mga gadget kung unsa gid siya. Asimbol lang pero malakas na. asimbol lang ni. So ato na ta, let's get it on. Tara nga to ang sound equipments, my gadget. So ako ikon sa inyo mo ni akong amplifier for mid high. So mo ni guys, volume, then high, then bass. So mano siya ang bass guys, ang volume nas tunga, then ang high nasa kilid. So kini kado pa mao ni ang akong amplifier gyapon for sub ni siya guys, dB audio. So mao ni guys, dB audio power amp. Then kini mo pinakadako ng amp, ang Pioneer 3000 watts. Mo ni guys, 3000 watts. So ang akong gipadaan ni ang mixer Yamaha F4 USB digital MP3 player. So mo na guys, oh my god, wow. And karon mo po niya akong amplifier nga bagong gi-assemble. Tara, wapa na ginagamit siya guys. Wapa GD siya nagamit. So karon mag sound check ta. Ato ta sa atong box. Ato sa ta. So mo ni akong micro bulilit guys. Micro bulilit. So oh my god, wow. Kita na niya guys, mo ni ako micro bulilit sounds. Hindi amuha sa akong asawa. So ako lang nag-manage ni guys. So let's get it on, mag sound check na ta. Initializing sound system. Sound system activated. Initiating sound check. DJ Christian Live Remix. Preparing and initiating bass test. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass test. Bass test. Preparing and initiating vocals test. Initiating treble test.
So guys, manatag sound check sa atong sound ulilit Crisvin light and sound. So kung nahibuong mo guys nga wapa ni sa isod, wapa gi kwarta guys ikapalit. So please lang kong subscribe sa among YouTube channel Crisvin Light and Sounds, and please click the notification bell para ma-update ko sa among another video. So muna ni guys, so diri na itong kutob guys. So see you next month my vlog. So kita-kita ating tapon guys. So thank you and goodbye.